Round 1. Iinom kasi napayat na ako lagi. Payat na puto-puto na. Ito ang gayahin nyo, tubig na lang. Yun na ako, joy kayo lang. Di ba? Sarap ng tubig. Lalo pag malamig, di ba? Round Ako yung 2. ng bisyo, kahit na tinatawag nila akong uminom ng alak pero ayaw ko kasi nakakasama yun ng loob. Ayaw ko ng ano ng may alcohol sa katawan ko kaya gusto ko tubig lang. Huwag kang iyak. Ito lang oh, Le Mineral oh, special. Sige. Oh, bang. Madimit na ko ha. Round 3. Pop. Okay. Eh, diretso. I-delete mo dyan, parang siyempre naikatin eh.